Yung Mark, anong gagawin natin ngayong araw na to? Gagawin ko dito para matapos. Pag matapos pa ang presentada, bubuksan namin ang pasto para makapag-umpisa ng pag-game. Nalatag namin yung steel deck. Pero yung steel deck, pinotor nilang mahaba, pinotor nilang apat. Wiwildingin ko na lang. Pag mag-ano, puputol na, pati ito kasama, itong part na to? Pag makabim na, kung nasa isaktong sukat ng CR, pwede hindi mo nabaklasin yung CR ng bubon. Kasi yung bim ang inoon na pag matapos ang buhusan din, pwede nabaklasin na. At ayan na nga mga ka-angol, nilalagyan na ni Kuya Mark ng hollow block ang ating magiging pader. Siyempre dapat bongga at matibay na yun, di ba? Compare sa una nating pader na madali lang masira, di ba? Ayan, matibay na matibay talaga, parang relasyon niyo. At ayan! So di ba naglalagay na sila ng semento para maging plakado. At yung sinusukot ni Kuya Mark para hindi tayo lumagpas sa ating mga kapitbahay at hindi tayo mareklamo. At ayan, nilalagyan na ni Kuya Mark ulit ng cemento. Ang perfect, diba? Ang bilis lang yun, guys. Promise. At ayan, nakikita nyo, hinahati ni Kuya Alvin ng hollow block para magkasya sa ating pader. At ayan, sinusukatan ni Kuya Mark. Prepara perfect ang ating pagiging second floor. At ayan, gumagawa ni Kuya Mark ng beam para beam. Kuya Mark, ano yung ilalagay mo? Beam po. Ano masasabi mo, Drew? Bongga yan, kasi para matibay. Kasi yung nakaraan hindi matibay yung pader. May nakita nga ako dyan, Drew, may bakal dyan. Pero may ano. Ano yung Mark? Bakal lang? Wala. Tinusok lang. Diba? Kailangan talaga natin ng mga poste-poste sa mga bim-bim. Okay. Para matibay. Ang bayan. Ang hirap pala niya ikabit yung bim. Guys, ito ngayon na araw na ito, oras na ito, babaklasin na namin ng babong para makalugar kami paglagay ng bin para bukas man o mamaya mabuhusan namin. Wow! Kasi ito ang gawin kami ng bin doon, gagawin namin sa bin dito, alam na saan punta. At saka dito, kaya paklasin na namin ang babong na ito. Pero CR hindi pa. Ba't di pa yung CR? Kasi kaya namang buhusan ng bin. Kahit may bubong pa. Kaya gagawin na lang para makabuhos ng bin. Simple din. Saka na magpaklas ng CR, lalagay ng stilde. At ayan na nga, tinatanggal na nga ni Kuya Alvin ang ating mga bubong, syempre para maaliwalas at para makabit na ang ating ceiling. At ayan, napakahirap niyang tanggalin, guys, kasi grabe yung mga pako, baon na baon talaga. Syempre tatanggalin nila yan, kailangan talaga. Syempre maging thankful tayo sa luma nating bubong, sa pagprotekta sa atin sa init at sa ulan. Ayan, makikita nyo naman, hirap na hirap talaga sila, tutulungan talaga silang dalawa. At ayan, natanggalin nila ang bubong at syempre ibababa nila yan para ma-i-dispatcha na. Ayan, syempre, napaka-ano niya, napaka-processing na ginagawa nila na yan, pero napakahirap pala niya. Ayan, tinatanggal na ni Kuya Alvin ang mga kahoy. Syempre, kailangan din yan para maumpisa na nila ang paglalagay ng ceiling. At ayan, makikita niyo talaga, hirap na hirap sila. Pero pag nagtutulungan, syempre, walang hirap. Ayan, perfect! So ngayon mga ka-angol, is break time ng ating mga manggagawa na si Gilmart at si Alvin. Nakikita nyo naman kanina sa montage is binabaklas na itong bubong, yung mga kahoy. Dahil lalagyan na nga ito, papalubutan na sila ng beam. So, nakikita nyo naman yan. Nakikita nyo naman, may dalawang beam na dyan. So, ang sunod na itong beam is dito, tapos sa CR. Dito muna yung inuna para mapormahan na nila yung pundasyon at malagyan na nila parang maano ang tag dito, Drew?
Lagyan na ng mga semento, di ba? Mga graba. So, ang rason kung ba't nila inunan is para pwede na sila makaakyat-akyat dito sa mga build-build. Kasi pag binuhusan nila mamaya, bukas is tuyo na yan. Para makaakyat-akyat na sila dyan, para madali na lang malagay. Sabi kanina is baka mag-ano na bukas, baka mag-steel deck. Baka bukas na rin ito mabaklasin kasi lalagyan nga ulit ng build. Baka bukas mag-welding na sila Kuya Mart dyan ng mga pang ano. Kasi di ba nga naputol-putol yung steel deck. Wala na tayong bubong sa osina. Wala na siya guys, so konti na lang talaga is pag naayos na yung beam, ang sulod nun is lababo, interior design na ng ano ng ating kusina. Sobrang hirap pero kakayanin naman. So yun lang update ko kayo mamaya pag may mga iba pang ganun. Hey Mark, para saan yung tubo na yan? Itong tubo na ito na nilalagay ko dito, nilalagay natin sa poste para mabuhusan, para tago din siya, hindi makikita. Daan ang putol ng tubig pag islab na sa taas. Alam mo na, para saan nga ulit, para ba't may tubo? Para sa poste, para bumungi step sa taas, may tubo na. Wow. Para saan? Sa taas! Oo, sa taas. Tapos? Para pag kunyari, lagay na ano ng tubig, or dyan na lang. Saka tago pa siya. Yeah! Diba? Tama si Kuya Mark. Nilagyan na nga ng harang to, di ba kaya? Harang. Forma yung poste. Yan. Nilagyan na nila ng tubo. Papuntang summer. Drainage. Papunta dito sa ilalim. Yan o. Di ba? Yan o. Hindi kasi mabasag. Hindi lang to kasi mabasag kasi baka magbara yung mga batong-bato. Mahirap na. So, ayan. Bubuhusan na ba kayo? Yan? Bubuhusan na kayo? Lagyan pa ng kahoy na isa. Nalagyan mo na kayo. Mga kaibigan. Ano stress na. Lubos mo naman ni Rendy. Okay. Marienda mo na kayo. Lubos na natin yung renta. Yeah. Saka, born up. So ayan, nakikita nyo naman is buo na ang ating poste at meron na rin itong mga pundasyon. Ayan, sinusukat natin at nasa gitna ng poste is itong PVC orange. So ayan, inaalambre at hinihigpitan na lang para hindi malawag at siksik yung mga semento, graba, buhangin na halo-halo na ilalagay sa poste. So ayan, sinisikip pa ni Kuya Alvin para solid na solid talaga ang pagkakasiksik ng mga sementos. Nakikita nyo naman dyan, naghahalo-halo na si Kuya Alvin ng mga semento na may halong graba, na may halong buhangin, pero mas matapang syempre ang semento kasi poste yan eh. Sabi nga nila Kuya Mart, kailangan daw matapang yung semento para sobrang tibay talaga ng poste. So ayan, nakikita mo naman, inaabutan palagi ni Kuya Alvin si Kuya Mart ng sa balde na may mga ganyan-ganyan para sobrang dali na lang eh. Para hindi pinupuno kasi sobrang bigat pag pinuno. So mga ka-ango, di ba nakita nyo naman ako paano tanggalin ang ating lumang bubong. So napaka-hirap tanggalin yan kasi napaka-ano ng lumoy, napaka-tibay ng bubong. Pero yung pader hindi. Pero pader natin, hindi masyado matibay, pero yung bubong. Hirap-hirap na si Kuya Alvin tanggalin yan. So, pero we're so thankful sa ating bubong dahil siya yung nagpa-protect sa atin sa tag-ulan, sa tag-init. At ang paggawa ng ating poste, oh my gosh, meron ng poste ang ating kusina. Pwede na siyang gawa ng second floor, pero hindi pa yun yung, ano natin ngayon, yung plan natin ngayon. Kasi ibibim pa. Meron ibibim pa siya. Pero meron pa tayong mga priority like kusina pa, tatapusin pa yan, mga ilang linggo pa yan. And then, yung ating labas. So, medyo. Ay, sunod na yung labas? Medyo sunod na yung labas. Medyo. Medyo pa lang. Kasi medyo nag-ano tayo sa budget. May gumagawa? Sa labas nyo ba yan? Literal yes, na sa... Yes! Sa labas yun guys, hindi yun sa... So, literal na nasa labas. Sa labas yung gumagawa guys kasi sunod-sunod kami nagpaparinibit dito. Tapos namin, ako tapos tapos namin. Madami kami nagpaparinibit. At marami nagpaparinibit ngayon kasi pag-init. Oo. Mga ka-angle, dito na nga po namin tinatapos ang video na ito. Naway, huwag kayong magsawang suportahan kami at manood ng aming mga video dahil marami pa kayong abangan ng mga video. Ay! Marami pa kayong abangan sa ating update. So, abang-abang lang kayo sa
21. Thank you so much sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nagko-comment, sa lahat ng nag-share, sa lahat ng nanonood, and sa mga hindi nag-skip ng ating thank you so much. Malaking tulong po yan para sa amin. So, thank you so much guys sa lahat ng ano nyo, support nyo sa amin palagi. I love you all so much. Naiiyak ako, grabe. Ay, naiiyak. So guys, always remember guys, don't be silver, stay angled. Hanggang sa muli, paalam. Isubscribe nyo pala ang YouTube channel namin na angled. Also, follow yung page namin na BNT Angled. I love you so much guys. See you guys palagi. Stay healthy and fresh. Yeah.